Hi, everyone. This is David from CSR Insights. Thank you for joining us in having conversations about good matters that improve people's lives. Welcome to Lifelong Learning, hosted by engineer Ophelia Emso. Ma'am, good morning. Good morning. Good morning, Ms. Lai. Good morning to everyone listening or watching this show. I oh, hope oh. you will be able to learn a lot from this uh, conversation. That we're going to have with Ms. Lai Gamban. Okay, introduce ko lang po ano uh, ang ating uh, guest. Uh, she's a uh, an educator and a dedicated school leader with an impressive three decade long career in the field of education. She's constantly made a positive impact in her community. Her unwavering commitment, sense of purpose, and steadfast efforts are truly commendable. Not only does she generously share her time talents. And resources with everyone she encounters, but she also leaves an indelible mark on their lives. Ladies and gentlemen, ang head po ng Angel of the Holy Spirit Academy, sinis Lai Gamban. Hi, Ms. Lai. Hello, good morning, everyone. Thank you for having me here, Sir David and Ma'am Ophel. Opo, Mrs. So, tanong ko mo si ma'am Lai ano, panokapanapunta yes, sa you know, pag ng squelahan. Ito na po ba yung. You before, or pa ibang occupation? Um, I'm an educator by profession. So I finished my elementary um, Bachelor of Elementary Education from Cebu Normal University. Gen sci major. So I was uh, I was Cebu hired because my previous school they used to hire teachers from Cebu. And then I I worked there and then I I met my husband. And then my husband he's the only son and when his dad passed um her mom was was at loss. So naipasa na yung torch sa husband ko. And then my husband asked me if kaya namin na mag-manage ng school. Sabi ko kung pagtutulungan namin kaya namin kaya napunta kami dito sa sa pag uh, pagma manage ng school mm hmm then yung school niyo ma'am hindi sa Cebu dito po siya sa Dito lang sa po La sa Las, Las Piñas. Piñas po Yes Okay Mrs. So Ah uh, Ms. Lai Yes Ano yung experience pag may mga medyo mahirap na parents Um kailangan lang talaga, no, you know your purpose. Yung purpose mo, why you're there. At saka dapat, ano ka talaga, compassionate ka. Hindi ka on the defensive side. Listen to their, to their, ano, kung ano yung concern nila, pakinggan. Hindi yung defensive na kaagad tayo. So, dapat pakikinggan natin. There are two sides of the story so dapat alamin din natin ang story ng sa atin na side and then sa teacher side and then um we make amends we meet halfway kung ano ang dapat na maging solusyon na both naman favorable on both parties kasi yun lang naman din ang um, parents they want to be assured doon sa concern nila and then at the same time as a school head uh, may obligasyon din tayo sa mga teachers natin na idepensa sila or kung nag nagkamali talaga ang teachers natin then we accept we ano then we correct yung mali yung pagkakamali na yon and then pag ang parents kasi na feel nila na they are always welcome sa atin na tumatanggap tayo ng ng mga reports nila, suggestions nila, or yung mga simple matters, sometimes trivial matters lang naman talaga, pero na nafeel nila na open tayo sa ganon magiging honest din sila and tayo naman as a school head magiging transparent din tayo kaya um feel talaga ng mga parents na second home ang school natin nice, Ma Lai yes, very nice. Mrs. so ma'am nice, and nice. so ang pagpapatakbo talaga ng skwelahan hindi lang siya uh, academics ng bata ang tinututukan natin ano pati yung well-being ng parents no tama ba Mrs. so yes po yes po kailangan po talaga. Kaya nga ang tawag ko sa mga mabubuting namamalakad ng school. They are the architects of education and learning. Kasi, kasi talagang kailangan mo eh. Silang partner. Kung, kung wala sila sa partnership na yon, walang mangyayari. Waking hours nila longer at home. So mm -hmm. from the school, somebody should follow through and home. Oh. Yun mm -hmm. po yung nangyayari dapat at mangyayari dapat para ma-improve natin ang citizenry natin. Mm -hmm. Kung yun Mamlay, ang... Oo. Ma'am Lai, ang, ang Angel of the Holy Spirit Academy, ilang taon nyo na po siyang minamanage? Or kailan ba siya nag-start? And then saan po kayo nag-cater ng mga sudyante? So it started way back in 1984. Um, By next year, 40 years na siya. Wow. I've been in the school for 14 years. So 14 mm -hmm. years na and this school is catering from preschool, complete preschool course, nursery, pre-K and kinder, and complete elementary, grade 1 to grade 6. Mm -hmm. Ang maganda, sir, sa kanya, siya mismo ang gumagawa ng books niya for preschool. Kaya oh, architect man. talaga siya ng education eh. Kaya niya yun. Uh, mahirap siyang gawin Kasi hindi naman siya Yung ipapattern mo lang Sa regular uh, uh, Curriculum mm -hmm. Mayroon din kasing pumapasok na Lalo na ngayon Because uh, We allow mainstreaming and inclusion So Talagang Saludo ako sa kanya Nagagawa pa niya yun And during the pandemic siya yung tagagawa natin. Eh, ng mga... Yan pala ma'am. Gusto kong tanong oh, Ganon, nag-partnership kami. O sabi, sa kanya, ikaw yon sa ganon, si Miss Emma sa ganon, ako sa ganito. Kaya napadali po. Kasi kung hindi kami nag-collaborate, ang hirap po kaya. First Opo. time mo na ginawa. Mm -hmm. Napakahirap po noon, di po ba, Miss Lai? Yes. Super. <laughs> Ma'am, like, pakikwento nga sa amin, ano, yung, kasi marami na rin ako na din na stories ng ibang skwelahan du during the pandemic. Kayo, ma'am, uh, what's your story? Paano ka nag-survive nga, ika nila? So, during the pandemic, so, syempre, nung in-announce siya, no, nangapa ang lahat. Mm -hmm. Pero, um, since we are educators talaga, by heart talaga, hindi kami nag-ano, hindi kami sumuko. So we find ways talaga, nagbasa, nagresearch, lahat talaga yung mga effective at eh, saka yung mga good practices na mga online. Although ang mga researches before, pang mga tertiary level siya. Pero talagang kailangan mag-research ka, maghanap ka na applicable dito sa mga lower levels. Even the screen time, kailangan pag-aralan siya. And we have to make sure na hindi namin gagayahin yung sa iba kasi more on asynchronous. So ang kami talaga, we have to make sure na live, uh, live classes talaga siya, live online classes, para yung interact, action. Ano may continuity no. talaga siya. So it seems na ang dating lang talaga is not physically present in the classroom but present talaga virtually kasi yung interaction, nagli-lesson si teacher, magko-question, they answer. Even yung ano si mo sila if they are not seated the right way na guys, gaya, gaya talaga sa classroom. And then the parents feedback sobrang ganda kasi natutuwa sila na Ganun pa rin pala, hindi naman pala binago lang. It's not recorded. Hindi rin kami doon, talagang pinag-aralan namin and because of the divine intervention din talaga, talagang nilid kami ng Holy Spirit na maka-choose tayo ng tamang ano talaga. Tamang modality para mm -hmm. sa lower level. Kasi lahat tayo nangapa, even the parents, hindi alam. So we work hand-in-hand. Hand. Alalay talaga sa lahat. Kasi syempre, lahat under Maybe, pressure. O under pressure lahat. Mm. Tapos maraming skill na nawala. So kailangan mm. ano rin natin. Uh, modified lahat. Yung dating one-hour class, kailangan i-reduce mo siya according yeah. sa screen time. And then yung lesson, talagang sobrang padadaliin mo siya kasi ang parents the adult assistant manganga pa rin sila so they will be asking the th the teachers as well so pag hindi hindi siya alalay sa lahat ng ano lahat ng mga assistant uh, magkakagulo so kami talaga we cannot have it on our own lang talaga. So what we did, yun, tama si Ma'am Ophel, nag-ano kami, we divided everything. Ako, mag-research ako dito pag-aaralan ko. Ikaw dito sa anong platforms to. And then, uh, ano siya, consistent talaga yung meeting namin na uh, ganito-ganito. Mm -hmm. Even yung compliance uh, sa, Dep sa DepEd, mm sa, -hmm. sa health, lahat yun talagang inano namin siya, divided lahat yon tapos kinso consolidated siya lahat. Kaya we come up talaga na uh, financially yeah, mahila, pero naitawid namin talaga siya sa, sa That's the way na that we have, we expected it to be. Mm -hmm. Kaya, thanks be to God. Yeah. Mrs. So, nami-miss mo ba yung ganong ano, stress and pressure? <laughs> <laughs> o hindi ba? Hala na kayo dyan. <laughs> hindi na po, sir. So, hindi yeah. <laughs> Sige. na ako. Eh. Oh. May fair share na si Ma'am <laughs> kaya hindi pa senior. Eh. Na. <laughs> oh. Hindi pa senior sila eh. Kasi, hm-hm, -mm. yes ma'am. Mahirap lang talaga kung hindi mo magawa tapos nagpo-post ka pa. Mm -hmm. 'Di ba? Unfair. <laughs> Sige po. <laughs> Sorry. Sure ma'am. Ma'am Lai, ah uh, tanong ko lang ano. So nung sabi niyo, You know, by, you know, by, by divine intervention talaga naging maayos lahat. Eh, no? So, hindi lang po basta academics ang tinititukan ninyo. Tama ba? Meron din yes. values education. How are you able to install it to the to, to instill it maga to the students and the parents na, oh, dapat hindi lang puro talino, ha? Dapat mabait din tayo. Yes. ah uh, Lahat yun, nakastipulate siya sa online uh, class rules. Hanggang so, ngayon, mama, no? Tama. Hanggang ngayon po. Nans, mm -hmm. Tapos yung Um, when we transi transition doon sa ano namin sa online classes for two years ano siya tinanggal namin yung mga subjects na hindi na like yung computer lahat naman nakababad na sa computer so yung the basic of the computer alam na nila yon so tinanggal namin yon on our first year pero yung mga values education christian living talagang nandoon pa rin siya kasi yun ang importante eh aanhin mo yung punukan ng knowledge di ba pero wala ka namang manners. <laughs> Kasi mm -hmm. tayo kailangan talaga holistic development. Lahat naman ng school, lagi sinasabi, dapat holistic yung development ng bata. Kasi um, ngayon, ang dami ng mga awareness, may mga mental awareness and everything. Pero kung ikaw ang tao talaga na um, balance lahat, uh, sa knowledge-wise balance, sa morality, sa values, uh, balance din yan siya. Maganda, maganda ang kalalabasan talaga. Kaya um, uh, sa planning, curriculum ano siya, design, dapat hindi mo talaga tatanggalin ang ang values. Kahit sabi mong i-integrate na lang siya sa subject, uh, maganda rin talaga na nandoon siya. Mm -hmm. Kaya maganda nga ngayon uh, talagang 'yun sa bagong ano ngayon, curriculum na i-implement ni DepEd. Kiniwalay na siya. Kumbaga, binalik nila yung dati, natutok oh talaga sa GMRC. Oh. Oh. Which is na nakita nila yung pangangailangan talaga. For us, private schools, hindi naman nawala talaga ang CLVE, Christian Living and Values Education. Nandoon talaga siya. Mm -hmm. Mrs. O, meron kang gusto idagdag doon on values uh, education, the importance. Yun po talaga, kagaya ni Ms. Lai, mm -hmm. kailangan po. Kung hindi po, walang mangyayari ano naman kung super talino ka, wala ka naman ano, uh, ugali na maganda. So, paano? Kung asal mo, asal iwan. Eh, dapat uh -huh. talaga asal na para sa mundo na to na kailangan na mag lahat ng tao na mabuting mga mamamayan, mabuting mga tao na nagtutulungan na nagmamahalan, with kindness, we can do whatever we want to do. Yun lang naman eh. Kung, kung mabait ka, itatanong ko nga si Miss Lai. Kasi, may mga impressions, kasi stricto po ako eh. May mga stricto, o may mga impressions na terror daw ako. Miss Lai, terror ba talaga ako? Um in a way pareho tayo ma'am I'm also very strict. So it itura ko pa lang hindi na ako approachable. <laughs> pero si ma'am Ophel uh, strict to siya pero approachable. Pero uh, I see it this way uh, maganda na yung um, strict ka tapos la, pag nakilala ka ng tao na Kind ka pala, generous ka pala, pero strict ka. At least, you have set the limitation. Hindi ka maaabuso. Yun ang maganda kasi pag stricto ang tao eh. Mm -hmm. Tapos, uh, as they get you, as they get to know you, makikita nila, ah, may iba yung impression nila. Mabait naman pala siya, generous naman pala siya. Pero yung impression nila ng yung strictness, maganda yun kasi it will set the rule na hanggang dito ka lang may limitation so i see ma'am Ophel na ganoon siya strict siya pero very thoughtful siya very generous very kind siya pero nandoon na yung limitation kahit hindi niya pa man sabihin alam mo na hanggang doon lang which is maganda po yon hindi naman terror ang term strict lang <laughs> strict so straightforward kasi si ma'am so hindi terror yon po <laughs> mayroon kasing nagsabi na isang ano nag-applicant sabi kasi tinanong ko siya, why are you so uneasy? Because you're a terror. Huh? Terror? I just ask you whether you are a relative of a parent here or not. Because I knew she was recommended by a parent from terror na yun. Sabi ko, I smiled at you, pero sabi ng, ng anak ko, mayroon daw first impression. Pag nakita ko, parang pwede ako ka dito. Medyo, ano, parang mayroon sa aura ko na tama ba Sir David? Ako mamano... Nung ano? Nakita niyo ako? May aura akong ganon? Wala naman kasi wala. Kasi ma'am ano eh, ewan ko ang thing siguro. Kasi ako, meron din ako mga personal impression sa ibang tao na ay para siyang terror. Kasi when I approached them, I I did not mean business. Alam mo yun, meron akong Ibig eh, sabihin, when, when I say na I did not mean business, parang masasayang ko yung oras niya eh when, when I talk to him. Pero when I approached, Mrs. So before, ay talagang mag-uusap kami ng matinot. Alam ko yung sinasabi ko. Alam ko yung gusto kong hingin sa kanya uh, na malaman na information. So, whether kung anumang approach niya, straight man o hindi, uh, yung pagiging terror, quote-unquote, or yung pagiging stricto, second, ano na lang yun eh, second consideration na ng yun eh. Kasi mayroon mga mas importanteng bagay na, you know, dapat mo talagang gawin. Mamlay, Lai, gusto kong tanungin, Mrs. Sono, gusto kong tanungin si Ma'am sa mga bata, ano, paano nyo nade-develop na, okay ha, dapat when you do something, should be intentional na pag sa school ka, aral talaga. Kasi may oras din naman sa paglaro, may oras sa pagkain. Uh, paano nyo, kasi iba-ibang level yan, ma'am, ano, kasi meron kang yes. preschool, uh, siguro grade 1 to 3 and uh, 4 to 5 to 6, paano ba yan, ma'am? Pag preschool, halimbawa. Uh, more so preschool, play. you, no? you, you really have to emphasize every now and then, you really have to remind them there is time for everything. So, meron talaga kaming uh, signage niyan. Mm -hmm. Meron kaming signage talaga niyan na there is time for everything. Let's say, um, uh, kunyari, uh, playtime. Tapos, someone is doing something else. So, isisitahin mo yung bata. You call the the child's attention. There is time mm -hmm. for everything. We'll do that later. So, this time is for playing. Ganon. So, same thing with the the grade school. Sa grade school naman, yung hindi naman ay iwasan sa klase talagang lahat attentive hindi naman lahat attentive meron talagang yes. ibang gagawa ng funny things to get the attention of the classmates yung ganon so you always remind them na interrupting is disrupting. So, may mga rules kami na gano, You just point it out. Mm. Uh, Sa so mga classrooms, may mga classroom rules kami. So, you just point out. Kunyari, number two yun. You just say number two, gano'n. Tapos, you continue with your lesson. Pero, nakaganon ka mm. na. I, they know na what is number two. So, yun. Mm. Tapos, i ano mo na yun, every now and then, ibabato mo na lang yun na interrupting is disrupting. So, Uh, others they want they come to school to to learn to to be productive and then if you're disrupting uh, you are being unfair to you to your classmates you are being unfair to the teachers being unfair to your parents because they they work hard they send you to school blah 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 yung mga ganon so hindi siya one time big time lam. kasi syempre it's like a seed na you have to water every day so you have to remind the the children every day para as they grow talaga mad naman nila yan hindi hindi man mag manifest ngayon agad-agad Pero alam nila 'yung pag nakita nila sasabihin nila interrupting is disrupting So parang gano'n na nadadala na nila 'yon. Okay, no. tama po 'yon. Ma'am, ganoon din ba sa experience mo uh, yes, sa mga po. bata? It's really a cycle. I mean, Yes uh, po. Journey Kailangan po talaga. Okay. And you need to empathize with them para maintindihan nila kasi kung kung strikto lang hindi naman nila mapapakita. Alimbawa, kung sinasabi, Tero, bakit pag nasa labas ako kahit nasaan, mga bata, niyayakap ako, nagmamano, ganun. Ibig sabihin, tama yung approach mo. Because, ito po, aminin ko, mas stricto ako sa mga anak ko kasi I want them to model. Ganon. At alam ko, mapapatawad nila ako eh. Mm. Lesser ang pagiging strict ko sa ano, sa school kasi kailangan makita ng mga bata na may control. Mm -hmm. Sometimes we lose our control dito sa pamamahay mo kasi sayo yan eh. Pero pagdating doon sa labas, pagdating sa karamihan, kailangan kontrol palagi ang sarili mo na hindi pwede ito. Kailangan kong ayusin. Pero ang maganda lang po because di, di nyo that I am strict by the time na I'm by the by the door wow ano na po yan relax ng teacher dyan wala na siyang problema mm -hmm. ganon ganon because I listen to them also you say Mrs. So I don't have food okay what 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 happened to your food oh I forgot okay I'll give you food Ganon. So, pangangailangan nila yun eh. Mm -hmm. So, sige. O oh, nakikita ng ibang bata. Hmm? Mabait pala. Binigyan ng food. Tapos sabihin ko, oh what's to share? Kung wala akong ano sa office. What's to share? Okay, you want to share? We give a portion of your food. So, mga ganon lang. Kasi, nakita nila, you may malasakit ka pala. So, we empathize with them. Then, mas maganda na. Mas maganda ang takbo ng... Kaya yung palagi ang sinasabi ko sa teachers. Kailangan makinig kayo. Pakita niyo yung puso niyo na ganito dapat tayo. Ang tingin natin sa kanila, pamilya, anak natin, ganon, kapatid natin. Di ba? Para magkaintindihan tayo. Kung palaging, hmm, ako yung teacher mo, kailang masunod kayo. Hindi ganun eh. It will follow kung nakita na nila na nag-empathize tayo sa kanila. Sure mm na po yun pag ganun. Opo. Ma'am, like kayo, pagdating sa pag-manage naman ng mga teachers, ilan ho ba ang teachers na sa school ninyo? Ten po. Ten. And then, uh, ano, is it also like running a company na meron kayong, you know, usual strategic planning, meetings, uh KPI sa limbawa, paano nyo po um, nai-ensure na yung standard na sinet ng skwelahan ay yun din yung kanilang i-embrace. Yes uh ano talaga yan ang um, the secret to that is yung constant communication tapos mm -hmm. you model you model to them mm -hmm. and then um kailangan meron siyang mentoring so mentoring, mentoring. kasi uh walang katapusan ang mentoring mm -hmm. di ba before ka naging before you enter a career na mentor ka na eh. So you have the idea na so kung positive yung mentoring mo, usually ang first mentors natin ang parents natin. So uh -huh. kung maganda yung ano natin, values natin sa school natin, as a person dala-dala natin yan siya. Tapos pag nagkaroon ka na ng career, it follows na rin. Yung naging leader mo, magiging hmm. mentor mo siya. So what we do, lalo na pag mga may bagong teachers Meron siyang ano uh, body body teacher. So yung body okay. teacher niya is yung yung old teacher or the season teacher. So aalalayan 'yon all the way. So ia-assist siya even yung ang pinaka-critical talaga naman uh, sa mga uh, neophyte teachers are the ano classroom management tapos uh -huh. yung test construction yung communication so yung pagbitaw ng salita probably uh, medyo mabigat ang pagkasabi especially pag yung mga teachers mga mga single pa lang kasi hindi sila ganoon ka empathetic gaya ng sinabi uh -huh. ni ma'am kasi pag, pag parent ka na yung parents kasi sasabihin nila Teacher, are you a parent? Gagano <laughs> yan sila. Kasi oh. pag very strict ka, tapos parang hindi mo na-consider yung ganitong bagay, parang mapapataas yung kilay nila na magulang ka na ba? Ganon. Kasi iba yung, mm. ano Totoo. eh, iba yung, yeah. mm, iba yung <laughs> dealing na ng pagulang na sa single pa. So, before pa man kayo magka-problema ng ganon, na-foresee na yun ng school head. so, Uh, training pa lang, uh, summer pa yeah, lang, napag-uusapan na yun siya. Even yung mga curriculum, ano nyo, planning nyo, napag ano na siya, napaplan siya, nyo na siya. In our school kasi, we spend all the mga academics preparation during summer time. para pagdating ng klase naka na Ilam lahat na. yon huhugutin mo na lang yun siya we deploy na lang yung mga topic outlines para yung yung energy ni teacher focus na lang siya doon sa pagtuturo na lang talaga hindi na siya gagawa pa ng any any mga lesson plan and everything kasi naka na yung summer pa lang so yun assistance talaga and then every now and then kailangan may PD talaga professional development so we can tap other other resources or among us kung sino yung makaka-share magshe-share na siya tapos every now and then nag magbabato-bato lang ako do sa ano namin sa group chat namin ng mga topics so kanya-kanyang ano na yon tapos uh, pag-uusapan we we meet for ano hindi naman kami laging nagmi-meeting pero oh. we make sure na pag meet may meeting kami uh, bulleted na lahat ng mga topics and concerns na i-cover namin Mm -hmm. Miss mm Lai, what happens when in the middle of the year somebody resign because they they went abroad or bigla na lang nag-resign, ganon, or they, are hired by the Fed, whatever, ganon, you know, what happens? In, in my, training? in my 14 years, hindi pa ako naka-experience, ma'am. Pero in case na magkaroon ng ganon, um, we can always agree among ourselves. Sahatiin namin. Uh, nag, nagkaroon lang kami ng case na um, nagkaroon ng uh, operation yung isang teacher namin. So, we divided the load. So, may buffer naman, may free time naman. So we divided the load. So siguro ganun din ang gagawin pag may in case na may umalis. So paghahatian na lang 'yun load. Making sure lang na yung tatanggap ng load ay eh, may enough ano, they doon sa sa load na tatanggapin niya. So may assistance from from me and then um compensated din. Dapat compensated din kasi extra oh, extra talaga. load na po 'yun eh. Opo. Mm. Mm. Kasi sa akin last last year grabe. Kasi after one month, hindi nakayanan, nag-resign. Tapos yung isa, kasi nan, kasi di ba sa ano sa online umuwi sila sa bayan nila so nung umuwi ay nang pumunta dito eh nag-apply na dito sa DepEd kasi ang ganda na na ng training niya dito eh so kaya ko tinanong po yun anong So talagang super, super stress. Ganon. Sabi ko, kaya ko ba to? Remember, hindi ako educator. Ganon. Pero talaga, with God's grace, nakakayanan po eh. Pero talagang babad ako dun sa class mm -hmm. ng, ng mga bago. Kasi Although I'm not a teacher, I know how to teach. Ganon. Kung absent yung teacher, ako yung pumapasok ko eh. Ganon. Kasi kailangan eh. Hindi pwedeng pauwin mo yung mga bata kasi walang teacher. Nag-absent kasi may sakit. Hindi po pwede yun. So, nandyan na sila eh. Kung na-announce na mo na ay, ay may sakit or ganito, may problema yung isang teacher, pwede, pwedeng hindi na siya. Eh, nandyan na siya, sila. So papaano 'yun? So yun po kailan ready ako doon. I may be discussing other topics mostly JMRC. Pag ako yung pumasok JMRC ako ganon. Then I touch a little bit of their topics ganon. Tapos yun na itatawid po. Mm -hmm. Talagang kailangan talaga magdasal tuwing papasok sa classroom. Lord please, please, please. So turuan niyo po akong papano. Ano sasabihin ko? Ano gagawin ko sa loob ng classroom? Mm -hmm. Paano ko encourage yung teachers? Ganon pag nag-iikot na ako. Mrs. So, uh, before I ask uh, Ma'am Lai to give her final message and ano, you know, suggestions ano, you know, sa ibang mga gustong uh, mag-own ng school, gusto ko sana muna tanongin, uh, in your 14 years of managing the school, uh, na-experience mo na ba merong bumalik na alumnus and then, you know, saying thank you and then telling you na, ay, ito na po ako, ganito na yung nangyari. Uh, yes, ma'am? Marami na. Marami na po. Uh, actually, recently lang yung uh, mga gumraduate na mga with the Latin honors, mga suma cum laude, da oh, wow. cum laude. <laughs> mo sila dito informing us na teacher uh, graduation namin by September 7 ito po yung awards namin and everything tapos ano sila they they send their uh, yung graduation picture and then we we ask them na ask permission from them if we can post and everything kasi syempre we we are one with them doon sa ano nila milestone nila so we're happy for them so lahat naman po um Maraming ano siya. Even yung actually po ang pinakaunang nag nagiget in touch with us are the parents themselves. Oh, kasi okay. sabihin nila na naging ganito nga kasi very good yung foundation ng mga anak nila. Kaya nung binato na sila sa junior high, senior high, na carry on na nila yung yung discipline at saka yung yung stock knowledge po talaga dala-dala na nila. So parents po talaga ang una-unang nagiget in touch with us, uh, which is nakakataba ng puso po talaga. Mhm. Mm Tsaka maganda po talaga siguro na meron tayong mga alumni association and Yes, yes. At least so, ngayon with with Facebook, pwede mo na kahit pa paano informal ma, ma build 'yon ano. Mhm. -mm. Yes. oh And then ma'am, Mrs. So, pagdating sa 'yun nga sabi ni Ma'am Lai, yung pag-build mo ng foundation. Ah, uh, mukhang sa iyo klarong-klaro eh kasi I mean, ang dami nang bumalik sa iyo mas matagal ka kasi na, na nag-head ng ng Alpha Star, no? Tama ba? Hindi po. Siya, sila mas matagal. Mag-14 ma na sila eh, mag-14 years kayo Ma'am 15 ba? Or... Ah, ako po 18. 18. Oh, 18 as as head. Mm -hmm. Oh. And then ganun din, no. So, oh. Ah, marami po. Ang pinaka-touching po yung nasa sa na grade 2 siya nang umalis dito. Pagdating doon, grade 5 ka agad, accelerated ka agad. Ano po to? A child with unique needs. Mhm. Mm grade 2 lang po dito. Ngayon nagtatrabaho na po siya doon. Mm -hmm. sa, sa, mga ano, mga like McDo, mga chat, gano'n. Mm -hmm. Kmart, gano'n. Yun yung pinagtatrabaho nila. So, talaga nung pumunta siya dito. Ang unang bumulaga sa akin kasi nasa kotse, yun the father. Sabi niya, hindi niyo na po ako kilala, no? Pagbaba ng estudyante. Ganun. I don't want to to to, to ano mention the name kasi baka hindi gusto. Ganun. Kasi hindi ko hindi ko sila tinanong kung pwede kong i-post eh. Ganun. Kasi siyempre kailangan respetuhin muna. na kailangan may may ano ng parents although yung child okay pero kailan parents talaga magbigay ng consent so hindi pero pero, pero yakapan kami diyan sa may garahe tapos sabi ko, well, why are you here? I want to visit you. I want to tell you my experiences in the States. you know sabi ko, really? You came here just to inform me what's happening to you? what talaga po, uh, yung nakita ng daddy kasi si daddy nagdala. Yung pagyayakapan na yung tapos kung ano yung gusto niyang books, kung ano yung mga whatever we have na pwedeng maalala niya yung Alpha Star. hiningi niya, bigay ko lahat. Ganon. So, talagang, tapos, yun nga, yung isa natin yung interview is si Joshua. Pumunta lang yun dito para magkolekta ng bayad ko sa insurance ng school at ang bahay namin. Ganon. So, talagang, pero yung sila, yung kapatid niya, palagi nandito sumisilip. Pag pag nakita nila nandiyan ako papasok. Pero pag wala, hindi sila papasok kasi syempre makaistorbo daw. sa akin, anytime pwede ko silang entertainment. So, ganon. Ganon din ang parents. Sila din nung nagbibigay sa ibang parents na, na nag-i-inquire, oh, okay po dito. Ganon. Sila po yun. Ay, wala pa naman po akong graduate. na Nasa mm -hmm. college pa lang. Pero may nagtatrabaho na. Right. Uh, tatlo na yun nagtatrabaho. Pero lahat sila uh, children with unique needs. Mm -hmm. Kasi siyempre hindi na makakahabol sa college. Mm -hmm. pinag, pinag test ako. Ganun. Yun naman doon kasi maraming training sa stage. Nangyayari yeah. po. Yun. Right. Kaya super uh, ano, sa, sayas sa Talagang mm -hmm. Talagang hindi mo maintindihan kung paano yung saya mo, yung kaligayahan mo na may bumalik. Ganon. I'm so proud of that. Ganon. Ma'am for those who'd like to put up their own schools, though medyo mahirap siguro, no? Ano mga two or three tips mo, no? Uh, Skill-wise at saka character-wise po sa kanila? Um, number one talaga is yung you know your mission. Kasi pag alam mo yung mission mo, you'll never get wrong. Um kahit maraming pagsubok na dumating, you'll stand firm kasi alam mo yung mission mo. Kasi um education itself is it's a lifelong process. So kung ang uso ngayon, hindi na uso bukas. So it continues manage. to change, it continues to Tell evolve. Me. Tapos ano siya yes. very broad siya tapos Grabe. dahil sa sa broadness niya andun din yung ambiguity na parang malilito ka rin ko ha ah, parang pinag aralan ko kahapon ngayon iba na so know your mission tapos um you always pray for the right people kasi if you have the right people yung mission mo mapapa ano siya ma, you will stay focused pag you have the right people and then um dapat talaga you're a person of uh, values talaga kasi hindi pwedeng ang um, ang isang educator ay mayabang. <laughs> hindi pwedeng ano talaga um yung madali kang mawindang. So dapat mm -hmm. firm ka talaga in in everything lalo na yung sa, sa values. Oh, challenge. Challenges, yes, the challenges. Kasi yung Probably. challenges talaga yan ang medyo mabigat, especially in in running a school kasi um, as a school leader, you are managing people so people teachers mo and then yung mga bata mga mm -hmm. bata kasi parents. you are you are molding them you are molding them tapos ang parents uh, they have Kasama expectations rin. they have expectations so you also you must have ano establish a good relationship with the parents kasi ang home and school partner talaga yan. Hindi pwedeng um, magkahiwalay. Kasi mm -hmm. tayo, if we want to achieve sa... Kaya nga ang bawat school po, mayroong mission and vision. Tapos pag may nag-inquire na parents nilalatag natin sa kanila ang mission vision natin para alam nila ano ang lugar nila pag in-enroll nila yung bata sa atin ito ang mission vision susuportahan nyo para ma-achieve natin yung mission vision ng school so yun po tapos as ano naman as a school leader naman ang uh, what i can advise the other school leaders is uh, we have to be humble we have to be humble we humbly share our knowledge our experience 'yan, yeah, experience natin, yung expertise natin, huwag tayong maging maramot kasi the yeah more man. we share our expertise, the more we share our knowledge, our experiences, yung mga challenges natin na nalampasan natin, the more we learn. Kasi pag nag-open up tayo sa mga kapwa leader natin, mag-share din sila ng experiences nila. Tapos, mabavalidate natin na, uy, tama pala yung naging decision ko. Or, we learn from them, masasabi natin, uh, by the time na maka-experience ako ng ganyan, yan ang magagamit ko. So, talagang uh -huh. ano tayo, um, be generous in sharing our expertise, our knowledge, and experiences. Ganon wow. tayo, di ba? Yes. Lalo na <laughs> ng pandemic, kung wala kami, wala kaming grupo, siguro nakalbo tayo noon sa pag-iisip <laughs> kung paano. It yeah. was really, oh wow, uh, mm -hmm. an incredible challenge. <laughs> uh, <laughs> Thank you, Mga Lai. Oh. Is it so? Baka meron kayong gustong sabihin before we end the show? Okay po. Sa pag sa pagtayo po ng school, sa pagpapalakad ng school, importante sa lahat na nandun yung, yung puso mo. Hindi lang utak. Puso, pinakamahalaga. Kasi dapat you experience the magical feeling na ito ka. Ito yung mga bata. Ito yung parents. Gumanda ang buhay namin because nandito kami sa environment na to the empowerment that the school gives us. Talagang, wow, grabe. Talagang ma-feel mo. Dapat ma-feel mo yun. Kung hindi, kung hindi mo na-visualize yun before you go into this venture, huwag na lang. Kasi dapat napu-foresee mo lahat eh. Ito yung challenges, ito yung gagawin ko, ito yung dapat kong uh, asal, ano yung maibibigay kong, maishi share kong experience sa mga bata, sa parents, and to the community as a whole. Yun mm -hmm. lang po yun eh. Kailangan talaga yun. Magical talaga yung magkaroon ka ng school. Kasi lahat ng magical ang gawin mo eh. Di ba? Miss Lai, yes. ganun talaga. Kung hindi ka ah, wag na lang. Kasi, <laughs> kasi, pero that's the beauty of running a school with the, your commitment. Ganun. So, ang panawagan ko po sa government natin, marami pong schools na nagsasara, maraming nagsara na, may mga magsasara pa po. Sana po tulungan ng private schools, lalo na sa mga tumatanggap ng mainstreaming and inclusion. Kasi kailangan po ng mga bata yun. Kailangan talaga na yung mga small classes, doon sila mamumod yung mga children with unique needs. Kasi kung marami po yun, paano mo matatawag bawat estudyante sa tatlong oras, apat na oras na sa klase yun? kailangan po smaller size ng ng classes kasi talaga po super yung yung challenge ng ng ganun na hinahawakan nyo pero dapat po mainstreaming and inclusion kasi pag hiniwalay mo sila mas mabagal ang absorption ng ng ano nila ng learning nila kasi walang manghihila eh For as long as 30% lang sila, 70% ang tagahila, ayang kaya na eh. More than double eh. Ganun po yun. So yun, sana po nananawagan ako. Na, na matulungan po natin sila. Nagihihiyat kahos na po. Sana po mayroon dito mga NGOs. Sana matulungan. Kung sino man yung pwedeng mag-influence sa mga nandyan, nakaupo, sana tulungan ang mga private schools. Maraming salamat, Miss Lai. Yes, Maraming thank salamat, you. Sir David. Maraming sal salamat sa lahat ng nagtsatsagang manood at makinig sa amin sa mga ganito pag-aabala namin sa inyo. Kasi gusto lang namin ma-reach out yung mga tao na kailangan natin ito. Kailangan natin ang buuhin ito dahil ito ang mundo natin. Ito ang magpapatibay ng mundo natin. Dahil sa puso natin. Yan po Thank talaga. You po. Thank you, Mrs. So. Uh, Ms. Lai Gamban of the Angel of the Holy Spirit Academy. Maraming salamat po. This is Lifelong Learning with Engineer Ophelia Emso. I'm David of CSR Insights. Thank you and God bless you.